The views and opinions expressed on all radio shows broadcast on Tom's Radio Toronto are entirely those of the hosts, guests, and callers who are entirely responsible for all show content and do not in any way reflect the opinions of Tom's Radio Toronto or its staff. These broadcasts are presented and made public as entertainment and general information only, in the hope that they will be entertaining and informative to listeners. They are not intended to diagnose, treat, cure, or mitigate in any way any disease or condition or to promote any specific lifestyle, belief, religion, political affiliation, or other personal practice, nor is the information presented necessarily accurate or verifiable. Nagbabalik po ang inyong kaibigang Mondatol sa ating Balitang Bayan News at 4. Well, ngayon pong hapon ay marami tayong napakagandang balitang tatalakayin. Babasahin ko po sa inyo sapagkat ito po ay latest issues. Lalo't higit dito sa nangyayaring anti-Asian racism. Natitira yung mga kasama nating mga Asian citizens. Well, ito po para sa mga kabataang nag-aaral dito sa Ontario. The title of the news, Ontario reveals plan to combat anti-Asian racism in schools. Well, umaakto na po. Dateline Toronto, May 12, the provincial government has announced a plan to combat anti-Asian racism within Ontario schools that will see $340,000 in funding allocated to equity programs and community partners. The support is intended to help ensure students learn in more inclusive classrooms and are supported by their educators and communities. The Ministry of Education said in a statement released this morning or today. A March 2021 report released in a joint effort by several advocacy groups, including the Chinese-Canadian National Council of Toronto chapter, stated that 1,150 cases of racist attacks against Asians took place between March 2020 and February 2021 in Canada. A majority of these incidents were reported from Ontario and British Columbia, says the ministry. Racism and discrimination have no place in our schools, and our government is acting to protect its students and promote inclusivity, or rather inclusive for all children. Education Minister Stephen Lecce said, tama ba yun, Lecce or Lech? Direct? Siyang alam ko yun, Lecce. Plan. May plan pa siya. Well, the funding provided by the government will be divided between the Hong Fook Mental Health Association, the Chinese-Canadian National Council for Social Justice, the Asian Canadian Educators Network or ACENET, and Community Family Services of Ontario, said the ministry. To honor the proud contributions, storied history, and sacrifice Canadians of Asian heritage had made to building this country, our government is partnering and investing to directly counter anti-Asian racism in our schools and communities, added Minister Lecce. We are acting to protect students, combat anti-Asian racism, and ensure that all children are celebrated. Ito po ang pinakamagandang balitang na-receive natin. The best news so far coming from the Ministry of Education. Ayan. Sabi nga nung mga kritiko ng Ford administration, the critics of Ford administration, two of whom we interviewed in our Tom's Radio Toronto, they said that the funding for education or the budget for education amounting to more than 800 or rather $789 million have been missing. Saan daw dinala? Ito ni Doug Ford.
Aba, malay natin. Baka si BFF Sina sa gala na nanonood ngayon. Alam niya kung saan napunta yung pera. Yung pera, if you want to join me here, please call our radio telephone number 416-900-5684. Ayan, kung gusto niyo pong makihalo sa akin, tawagan niyo yan. Ang sasagot niyan, si DJ Ricky. Nako, ganda, mas maganda boses sa akin yan. Andiyan po, sa top of the screen, nandun po sa ilalim ng aming www.tomsradio.com logo. Yan, andiyan po yung telephone. Kung gusto po niyan tumawag, magbigay kayo ng opinion nyo. Kuro-kuro. At anong gusto nyo pang sabihin dito, huwag lang kayong magagalit sa tao. Huwag lang kayong magagalit sa akin. Ang pagalitan nyo, yung COVID, ayaw nang tumigil sa pag-atake sa atin. No? So it's a good news po. Magandang balita po sa lahat ng Asian. Na talaga po namang napakarami na pong nabalitang may mga anti-Asian na racism Bakit? Mga gwapo't magagandang lalaki naman at babae, mapuputi, makikinis. Ang mga Asian, lalong Pilipino, perfect ang balat. Ang kulay, hindi maitim, hindi maputi, hindi yellow, brown. Shining brown, yung kulay namin. Ayan, kami ni DJ Ricky. Yan ang mga tunay na Pinoy. May taas na 5'6", 5'7", magandang boses. DJ Ricky tikpa. Sana nga po, yung budget po 340,000. Ang liit naman, dapat nilakihan kahit kalahating milyon man lamang. At walang nabigyan natin Filipino Association dito. I've been reading this press release sent us by the government of Ontario. I did not see any organization from the Filipino community nakasama pong mabibigyan dito. Napakarami naman po nating Philippine organization, yung PCFF, yung Philippine Charitable Foundation, na dati pong inorganisa ng ating yumaong senador, June Enverga, si Tobias Enverga Jr., yung pong kanyang mabait at magandang misis ngayon ng handyan, Vice President Rosmer Enverga, ipinagkatiwala niyo sana. Ang pondo para dyan. Kung hindi, dihatin nyo, PCFF o kaya yung kila Tita Norma, Carpio, PDIC. Tumutulong po yan, hindi lang sa kabataan, kundi sa lahat ng Asian. Mananawagan tayo dito. Pagbabalik ni Tita Cecil Araneta, todas kayo lahat. Tita, magpagaling ka na. I know you're watching right now. Alright? So magandang balita po yun. Ito po ang malumbay ngayon. Ang dami pong Pilipino nagtatrabaho at naninirahan sa Israel. Nakakatakot po dyan. Ito po, fears of full-scale war as Israel-Palestinian clashes nakapatay na, kill 56. Dateline, Tel Aviv, Israel, May 12. Relentless rocket fire and rioting in mixed Jewish-Arab towns fueled growing fears today, Wednesday, that violence between Israel and Palestinians that has claimed 56 lives could spiral into full-scale war. Israel's Defense Ministry, Benny Gantz, vowed more attacks on Hamas and other Palestinian militant groups in Gaza to bring total long-term quiet before considering a ceasefire. Islamic militants have launched more than 1,000 rockets since Monday, said Israel's army, which has launched hundreds of airstrikes on Islamic group in the crowded coastal enclave of Gaza. The most intense hostilities in 7 years have killed so far at least 48 people in Gaza, including 14 children, 3 Palestinians in the West Bank, and 5 Israelis since Monday.
The bloodshed was triggered by weekend unrest at Jerusalem's Al-Aqsa Mosque compound, which is sacred to both Muslims and Jews. As world powers voice growing alarm and the UN Security Council readied for another emergency meeting on the bloody crisis, the UN Middle East envoy Tor Wennesland warned that we're escalating towards a full-scale war. Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu declared a state of emergency in the mixed Jewish Arab-Israel city of Lod, L-O-D po, where police said wide-scale riots erupted among some of the Arab residents. There were fears of widening civil unrest as protesters waving Palestinian flag burned cars and properties, including a synagogue, clashed with Israeli police and attacked Jewish motorists in several Jewish Arab towns. Israel President Reuven Rivlin, meanwhile, in an unusually strong language, denounced what he described as a pogrom in which an incited and bloodthirsty Arab mob had injured people and attacked sacred Jewish spaces. Meanwhile, Palestinian groups, mainly Hamas and Islamic Jihad, have launched more than 1,000 rockets, Israel's army said, including hundreds at Tel Aviv, where air sirens wailed overnight. Of these, 850 rockets have hit in Israel or been intercepted by Israel's Iron Dome air defense system, while the rest have crashed inside Gaza, the army said. Israel, meanwhile, has launched hundreds of airstrikes at Gaza, the Israeli blockade strip of 2 million people that Hamas controls, targeting what the army described as Palestinian terror sites. At least 230 Palestinians and 100 Israelis have been wounded. British Prime Minister Boris Johnson urged both sides to step back from the brink and to show restraint. Large protests have been held in solidarity with Palestinians around the world, including in London, as well as Muslim-majority countries, including Kuwait, Lebanon, Oman, Pakistan, Tunisia, and Turkey. Ano ba naman, may pandemic, talagang matindi ang bakbakan nato. Noon pa po yung nagigere, civil unrest. Diyan sa Israel-Palestinian na side na yan, yung hindi po sila magkasundo. Magkaaway. Nung araw pa, may mga movies pa akong napanood yan eh. Talagang bakbakan, ubusan ng lahi. Ika nga, ang Israeli po, mabigat ng kalaban yan eh. Yun nga sinasabi nila. Tanyo, mas maaga nilang nasugpo yata yung COVID-19, yung pandemic, nag-zero na infection rate nila. Ito naman ang pumalit ngayon, bakbakan naman. Israel, nako, sana naman at tingnan ng Diyos, pagpipitikin yung mga ilong ng Israeli at ng Palestinian. Ala po kaming kinakampihan dito. Kami po ay nasa gitna. Ang amin pong sinasabi, what we're telling what we are just telling, want to tell and have to tell. Stop. Stop na po. Stop killing each other. Ang lapit-lapit nga po diyan ng pinanganakan ng Hesus Kristo Di ba? The Israeli people, sabi nga nila, ay protected by God. Ang Palestinian din po ay protected by kanilang Allah. O God din. Bakit kailangan magbakbakan? Bakit kailangan magpatayan? Nga, parang Pilipinas o kahit saan bahagi ng mundo, mayroong mga civil unrest. Yung gano'n, sa Pilipinas, Pilipino sa Pilipino, nang masakit. Dito, Jews and Palestinians. Ano ba gusto nilang palabasan? Sino talaga ang anak ng Diyos? Tanong natin sa mga
mga papa, mga santo papa, yung pong namamahala sa Palestinian, yun, mga Jewish, mga Muslim. Wala naman dapat paggawa yan eh. Politika eh. Yan ang sanhi ng bakbakan politics. Plain and simple politics. Sana naman po matigil na yan. Ha? Hindi pa nga nawawala yung pandemic sa buong mundo. Sila patapos na. Biglang nagyera naman. Well, ito naman po, ang balitang to ay talaga namang ako medyo nangiti. This is for my dear friend Ian Santillan and his friends. Ayan, pakinggan nyo po. German Catholics to bless gay unions despite Vatican ban. Ayan. Nakita nyo yan, Ian? Dateline, Berlin, May 12, 2021. Germany's powerful Catholic progressives are openly defying a recent Holy See pronouncement that priests cannot bless same-sex union by offering such blessing at services in about 100 different churches all over the country this week. The blessings at open worship services are the latest pushback from German Catholics against a document released in March by the Vatican's Orthodoxy Office, the Congregation for the Doctrine of the Faith, which said Catholic clergy cannot bless same-sex unions because God cannot bless sin. Uy! The document pleads conservatives and disheartened advocates for LGBTQ Catholics around the globe, but the response has been particularly acute in Germany, where the German church has been at the forefront of opening discussion on hot-button issues such as the church's teachings on homosexuality as part of formal process of debate and reform. The dozens of church services celebrating blessings of gay unions are the latest escalation in tensions between conservatives and progressives that have already sparked alarm, primarily from the right, that part of the German church might be heading into schism. Germany is no stranger to schism. 500 years ago, Martin Luther launched the Reformation here. Pope Francis, who has championed a more decentralized church structure, has already reminded the German hierarchy that it must remain in communion with Rome during its reform process known as the Synodal Path. In Berlin, the Reverend John Koditsky, a Jesuit who works for the diocese preparing adults for baptism and helps out at the St. Canisius congregation, will lead blessing for queer couples at a worship service May 16 na yun. Magkakasal. Well, the priest said, I am convinced that homosexual orientation is not bad, nor is homosexual love is a sin. Korditsky told the Associated Press in an interview last Friday, I want to celebrate the love of homosexuals with these blessings because the love of homosexuals is something good. Wow! The 44-year-old said it is important that homosexuals can show themselves within the Catholic Church and gain more visibility long-term. He said he was not afraid of possible repercussions by higher-ranking church official or the Vatican. Yan ang may yabols na pare. O, di ba, direct? May order ang Vatican. Ang Papa, bawal magkasal ng same-sex. Binaliwala. O, sabi ng Vatican daw, kasalanan daw yun eh. Ha? Kasalanan eh kayang same-sex union because God cannot bless sin. Eh, sino may gawa nun? Ha? Sinabi ba ng Diyos talaga yun sa Vatican? We don't know. Ako, hindi ko po alam eh. Bakit natin talaga pipigilin mo yan? Eh, kung talagang
Bakit nagkaroon ng mga homosexuals? Ha? Kung kasalanan yun. I don't know. Mahirap pong explain yan eh. Para sa ako po, personal ko, ala ko makitang kasalanan diyan. Hindi naman nila pinili yung maging homosexual. Yan, baliit pa lang ang mga bata, nalalaman na nila kung ano ang kanilang preferred sexual orientation sa sarili nila, sa kaibigan nila, sa pamilya nila. And there are a lot of parents na tinatanggap ang kung ano ang kanilang mga anak. Pinanganak silang ganun eh. Bigay ng Diyos eh. Ba't naman kokontrain mo? O di ba? Yun lang po. Sa akin yan, ang German ito, may isang German pare, hindi kasalanan ng maging homosexual. Diba? Bakit nila sinasabing kasalanan? Umiibig sa same sex. What's wrong with that? Ayaw nila ikasal. Kahit sa Pilipinas po ilang beses na yan na kinwestiyon ng LGBTQ+, plus pa nga yan Nag-file pa sila ng kinontest nila sa Supreme Court. Bakit ayaw i-allow ang same-sex marriage sa Pilipinas? Ba't ayaw niyong gawing batas ang divorce? Ang contention po sa Pilipinas, ang Pilipinas ang nag-iisang pinakamalaking Catholic country that part of the globe sa Asia. Ang lakas ng kaway o tawag ng Kristyanismo. Ilang taon ba kasi 400 years na nakinuha ng Espanyol. Di ba? Napa-under tayo sa Espanya, sa Amerika. Pero hindi nila alam. Ang una nating ka-trade barter ang mga China or ang mga Chinese sa China. Sa Turkey, yung pong mga naglalayag. Yung mga Pilipino nga nagpupunta ng Borneo, nagpupunta ng Malaysia, sa Sabah. Yung Sabah part of the Philippines before yan. Na I don't know sino nagbenta niya nung panahon niya. Hindi ko alam. Ngayon, nung may utang pa nga daw sa Sultan of ng Pilipinas yung andyan nagbabayad ng tax yung Sultanate ng sa Sabah. Hindi ba? Ngayon, I don't know. Kung babawin, dapat dyan, nakatin niya nung araw kay panahon ni Marcos. May expose lang yung Jabida Massacre doon nung Aquino. Ayun, di napigil. After that, hindi na nila pinakialaman. Nakuha na ng Malaysia yung Sabah. Pilipinas talaga yan. Sultan of Sulu ang may-ari. Hanggang ngayon, nasa kanila yung dokumento. Nagbabayad ng tax ang Sabah sa mga heir ng Sultan of Sulu. Ba't sila magbabayad kung kanila yun, di ba? Napag-uusapan lang pong history. Minsan kasi masarap akong magbasa Pero pag yung nagsasabi sa akin, magbasa-basa kayo, Mr. Datol, nang hindi kayo nagmumukhang tanga. Hindi po ako tanga. Kaya nababasa ko kuminsan ako, natatawa ako siguro sila ang pinakamarurong. Yung daw ivermectin, gamot sa COVID-19. Sino nagsabi sa inyo, hindi nga inaalaw ng World Health Organization, magbasa-basa raw ako. Sa internet, patok sa internet magbabasa. Karamihan doon minsan false news. Okay, so tayo po'y natutuwa. May mga ganyan po palang bansa, especially Germany pa. Germany, kita mo nung araw, galit na galit yung namumuno dyan sa kabaklaan nga ang tawag ng alam mo, sa akin lang may salitang di ba? Kaya sabi nga natin, I'm glad German Catholics to bless gay union despite Vatican ban. Baliwala sa kanila yung order ng Vatican. Yung mga pare, okay, kung anong gustong gawin sa kanila ng Vatican, tanggalin sila sa pagkapare. Tatanggapin nila. They just want to bless couples who are in love and happy to be together. Kahit mga member ng LGBTQ+++. Ayos ba? Ian Santilan? Alright. 4,000 displaced nurses nagbalik ng Pilipinas. Ang dami pala nito. 4,000 Pilipinong displaced nurses sa ibang bansa, nasa Pilipinas.
Ba't sinasabi nila kulang daw ng mga health workers sa Pilipinas? Pag-uusapan po natin yan, pagbabalik po ng News at 4, sandali lamang po. Are you an international student who has recently graduated from a Canadian post-secondary school? If you have graduated from a designated learning institution, you could be eligible to apply for permanent residency under the new pathway set out by Immigration, Refugees, and Citizenship Canada. Contact Genesis Immigration Consulting. Are you suffering from chronic pain, joint pain, or any kind of muscle pain, kahit anong sakit ng katawan? And for all your physiotherapy, massage, and orthotic shoes needs, please call us at 416-633-1334 WH Physio and Rehab Clinic. Punta po kayo here at number 3768 Butter Street, Unit 205, North York, the best service in town. Alright, sa pagkapatuloy po ng ating news at 4, after being displaced from their employment overseas due to the COVID-19 pandemic, more than 4,000 nurses have returned home since September pa, 2020. Former Department of Labor Secretary, now Consultant Marianito Roque said yesterday. Roque noted that they have discovered over 4,000 nurses who came home due to the pandemic. They are part of the 8,000 overseas workers registered in the OWA, or rather Overseas Workers Assistant and Information System, or OASIS program database. This is a combination of those who have already repatriated and those who remain overseas. They lost their jobs because of the pandemic, he said, adding some nurses are willing to work in local hospital temporarily. So this could be the answer to the shortage of nurses in our hospitals, especially in COVID-19 wards where they are lacking in nurses, Roque added. Dolev said that aside from nurses, workers from other sectors such as engineering and construction are also coming home. Yan po ang ating sinasabi. Kulang na kulang daw tayo sa mga healthcare workers. Ito po, 4,000 pa lang mga nurses ang pinauwi o umuwi dahil natanggalan sila ng trabaho sa abroad due to the pandemic. Kung may listahan pa lang ganyan ng OWA, ito naman, OASIS, sabi niya, no? Dapat sinabi nila, nagbigay sila, or we have here 4,000 jobless nurses who came from abroad, kunin nyo na. Kahit temporary basis lang, kahit ilang buwan lang, kesa naman nalang ginagawa sana, gusto magtrabaho ng mga nurses Pero napauwi ka, although mabababa ang sweldo rito, pero tatanggapin ng mga nurses because they also want to help our kababayans. Na kahit sa abroad nga, kung ano ginagawa nila just to earn doon pa kaya sa Pilipinas. Hanggang ngayon, doon na sila nakatira. Talagang magtatrabaho. The problem is, ang problema, paano makapapasok sa ospital? Ako po natatandaan ko yung nangyayari noon no? Yung bago gumraduate, ang mga nurses, at noon pa, reporter pa ako sa Pilipinas noon marami nagre-reklamo yung kanilang OJT, on the job training, sa ospital. Pinagbabayad pa pala sila. Libreng serbisyo yun on the job training yun. Bakit kailangan magbayad sila sa ospital para mapasok lang
at magseserbisyo ng libre. Tapos just to come in, yung maging bahagi ka ng nursing staff, magbabayad ka ng, I don't know, marami akong tinanggap na reklamo nun eh. Pinaalam na natin sa ating mga opisyal ng pamahalaan nung pakekwan yun eh. Tatandaan ko yung ERAP ata pa nun eh. Yung ganon. 86 pa, reporter na ako nun eh. Although sports writer ako, pero basta reporter ka sa Pilipinas, maraming magsusumbong sa'yo pagkuhan eh. Ha? Ngayon, ito natin sinasabi. Yung mga nurses po natin, umaalis yan. Nung araw, wala pang pandemic, ala silang mapasukan. May mapasukan man po, magkano sweldo? Ha? Yung iba, bagong graduate, okay. At tatanggap yan ng mga 15,000. Ala pang ang 15,000 yata ang sweldo ng nurses isang buwan eh. Tatanggalan pa yung mga taxes. Yung iba pong taga-probinsya, pag sa Manila nagtrabaho, magbo-board and lodging yan. Ano natitira? Wala na. May matira man ng konti, pangbilin na ng lipstick eh. Kukuha na lang yan ng mga ano ba yung panglagay sa lipstick na papel na pinapupulan na lang. Lip gloss. Hindi, walang lip gloss sa Pilipinas eh. Yung mga Japanese paper na kakagatoy para pumula lipstick eh, kayan. Walang pambili eh. Lit-lit. Nurse pa naman naturingan. Ang mga uniforme niya puti-puti. Parang anghel. Magkano yun? Kaya ang iba po talaga, nag-abroad. Nagpupunta sa Amerika, sa UK. Sa UK, yung pinakamaganda nung araw. Hindi pa nababalita yung Canada. Saan ba ka ang punta mo? Sa Canada. Hindi naman tayo tumatanggap dito sa Canada ng nurse eh. Nagtataka nga ako, bakit hindi? Panay caregiver, PSW, paano? Walang pondo ang gobyerno nung araw. Hanggang ngayon, bakit? Nurses ang kailangan ng Ontario para dito sa ating pandemic issue, problem. Nanghihingi pa nga si Doug Ford ng mga health worker sa ibang probinsya. Hindi ba? Ang daming Pilipinang nurse dito. Hindi lang Pilipina po ang nurse. Mga Asian nationals na nagtatrabaho as PSW, healthcare worker, social workers. Mga nurses yan. Ilalaban ko ng putulanan ng daliri kung na mga nurses po ang marami nating PSW dito sa Greater Toronto area, sa buong Canada, dyan sa Vancouver, sa Surrey na yan. Hello nga pala, Nanay Luring Portalesa, yung aking second nanay. Mga pamilya ng Portalesa, second family ko yun eh. Handyan po sila sa Surrey ngayon, sila Mare, si Paring Rayford, yan, si Rolly, ayan. Nanay Luring, yan po matriarch ng Portalesa. Yan ang sinasabi natin, hindi naman kailangan lumayo pa. Di sabihan lang bridging from PSW to nurses. You have to study, you have to pay, magbabayad naman yan eh. Maging registered nurse lang dito. Naku, maniwala ka, Mr. Dogford, I'm telling you, you will have all the nurses that you need here. Just talk to the Filipino community. Alright? Okay po, Mr. Dogford, I believe one or two people near to you or who knows you, just talk to Rosemary Berga. PC rin yan. She knows a lot of Filipinos here working as a caregiver who are really nurses. Ayan. Nagbigay na po ako sa inyo ng kwan. Napakagandang suggestion. A beautiful suggestion. Para po magkaroon ng maraming nurses dito sapagkat kita nyo po, punong-puno ang mga hospital sa GTA. Hindi maasikaso yung mga COVID-19 patient infected. Anong ginagawa nila? Kulang daw ng tao. Punong-puno. Kulang ng mga health workers. Inililipat sa napakalayong ospital. Yung malalayong ospital naman na yon, hindi nga puno.
kulang din ang mga health workers. A very good example is Cecil Araneta. Yan po, ayaw niyang pabanggit dito, pero kanina sabi niya, nagko-complain siya. Kinuha siya rito sa Trillium Hospital sa Mississauga. Ano nangyari? Inilipat doon. Saan na nga ba yun? Sa init ng ulo ko kanina, natunaw yung hospital na yun eh. Doon daw ano nangyayari? Dalawa sila sa kwarto. Okay? Pagkain hospital talaga, hindi mo makakain. Okay? Meron silang oxygen. Hindi pa sila naka-ventilator. Hindi po. Oxygen lang. Walang internet, walang kung ano-ano. Ano gagawin ng mga... Inilipat mo sa 6 hours drive, Windsor Hospital. Ang pinaglipatan from Trillium here in Mississauga without her consent. Sinabi sa kanya, ililipat ka namin. Hindi man siya hinintay na magtanong saan. Bakit? Okay, it's a government rule. Yung may mga sakit, wala na po tayong magagawa. May sakit tayo eh. Lalong nai-stress ang pasyente. Hindi mo alam kung anong mangyayari sa iyo ron. In-explain mo na sana kailangan daling ka ron. It's a new government issue or policy that you have to transfer to another hospital where you could rest, relax, and remove your stress. Lalong na-stress. Pero may ililipat mo na hindi alam ng kanyang asawa na siya kung saan dadalhin. Nak ng dragon naman. Kung ako dragon, bubugahan ko kayo ng apoy eh. Let's see how you feel. Hindi ko po alam ang nafe-feel ng isang infected na ng virus. At ayokong ma-feel yun. Pero alam ko po, stressful yan eh. At ang sabi ko nga, kapag ang isang taong infected na nai-stress lalong ginaganahan yung virus na kumalat sa buong katawan mo because you're not relaxing. Everything inside you are working triple time. Madadali ka. We've been telling Josie, everybody is telling Cecil, relax, chillax. Don't call us. Don't text us. Unahin muna yung sarili niya. Hindi po siya nakakakuha. May mga underlying illness pa yan. Kaya mahirap po eh. Kulang siguro. Ako suggestion ko sa ating pamahalaan, provincial health. Before transferring a patient na meron COVID infection, explain to her the purpose of you transferring to another hospital. Okay, malayo yan, it's so far, but you will be attended to. The problem is, lacking pa rin daw yung mga health workers sa panaglipatan sa kanya. Paano gagawin ngayon doon? Hindi na na-explain siya kung ba't inililipat ka, although it is mandatory, new guidelines from the government. Kasi you are infected with this and we could probably provide you all the necessary assistance. Doon, kaya po, matagal ko nang gustong interviewin si Dr. Aileen de Villa rito. I want to ask question. Ano bang gamot ang pwedeng ibigay sa infected ng coronavirus? May sumagot na ba nun? Kasi hindi sila makapagsalita. The problem is the truth. They could not talk. May fever, may flu, hindi ba binibigyan ng antibiotics yan? I don't know. Wala pang sumasagot ng kahit sinong tanungin ko eh. What kind of medicines are given or pinantutulong doon sa na-infection? Baka pinapainom na lang siguro vitamin C, vitamin C, vitamin C, vitamin C. Yun lang ang alam. Vitamin C. Pampalakas ng immune system. Inom ng tsa, inom ng luya, inom ng bawang. Yun talagang mga generic na gamot. Di ba? Pag nilalagnat ka, pag may infection lalamunan mo, antibiotics, di ba? Magpabunot na lang kami ng ipin. Meron din po ako underlying illness eh.
O, iinom ako ng gamot, ng antibiotics, 2,000 milligrams pa nga eh. Parang di ma... siyempre, nagkukunak ko eh. Si Tita Ceci din eh. Blood thinner. Ano ba kailangan pa inom sa mga infected na may blood thinner? Bakit na nagkakaganon? Delikading yan. Kung inom kang blood thinner, tinamaan ka dyan. Konting bangga mo lang eh. Mamumulbos, mangingitim na yung tumama sa bangga mo eh. Bruises will appear all over your body. Napakahirap po. Kaya nga, I could feel what Tita Cecil is feeling right now. Kaya ang tension sa katawan yan eh. Stressful po yun eh. Ngayon lang siya nakaranas ng ganyan. She wants to document it. Hindi naman siya pwedeng tawagan para interviewin dito. Bawal yun. Pero paano nating malalaman ng napipil? Ano ba talaga nangyayari sa loob ng hospital sa isang taong tinamaan ng COVID infection? Ang sarap po sigurong malaman natin ang hinanakit. Hindi papayag po ang Ministry of Health. Hindi papayag ang mga politiko. Malalaman ang kanilang mga depresya. Hindi po ba? Kaya nga sinasabi natin, paano tayong makatutulong sa paggaling ng isang infected ng coronavirus na nasa hospital? Yung mga naka-quarantine sa bahay, pwede yun. Madali silang kausapin eh. Sasabihin, quarantine ka ng 14 days. 5 araw lang, magaling eh. Sapagkat ang feeling nila, ando lang sila sa kanilang pamilya. Pag mas matindi na tama, dadalhin ka ng ospital, lalong titindihan tama. Kasi nga hindi mo alam kung anong papagamot siya. Wala naman kang gamot siya, vaccine lang eh. Hindi po. Ang alam ko dyan, kamukha niya, fever, flu. Pag tayo may fever and flu, di paracetamol pinapainom sa atin. Tylenol, Advil. Pag masakit ang ulo, sa amin, nung araw sa high area, sumakit ang ulo, nauntog ng ganyan, aksidente, bibigyan ng Cortal eh. Pero naalog yung utak, Cortal, ibigay. Nung araw yun, nung bata pa kami. Lang ang gamot nung araw sa sakit ng ulo, kahit tinamaan ko na ng aksidente, tinamaan na ng kidlat eh. Cortal. Kaya nga po, nakikisipatya ko higit po sa kapatid ng turingan namin dito kami sa radio, nila Cecil, Josie, Edward, si Tito Ed, lapit ng gumaling. 15 days na siyang naka-quarantine sa Sunday. And maganda na ang kalagayan niya. Yung nasa ospital, yun po ang mahirap nating malaman. Iba po ang feelings ng mga infeksyon na tao sa loob ng hospital. Yun, pinagdadasal namin siya. Yun nga ang kailangan nating malaman sa gobyerno. Ilabas nyo ang panuntunan, the new rules na sinasabi na ililipat kayo. Ngayon, bumababa na nga infection rate dito ngayon sa Ontario. May 20, next week, tapos na yung provincial lockdown. Ang balita ko, may nagsabi sa akin, from the Ford administration, mga amuyong sa gilid niya tayo, ipahahabay na naman hanggang June 2. Paano naman yung mga magbubukas na dapat ngayong after May 20 ng negosyo? Ala na naman. Bumababa na naman ang pero may rekomendasyon na naman daw. Pahabain mo pa hanggang 2 linggo. Hindi pa naman namamatay yung mga tao dyan eh. Yung mga business mo. Maliliit na negosyo. Saloon, maliliit na restaurant. Ayan, yung mga gym, yoga, na nangangailangan na ng trabaho. Yung mga tauhan niyan, kahit 2, 3 lang, isang taon nang mahigit eh. Isang taon na. Ewan ko po, buong mundo naman kasi tinamaan yan eh. May mga bansa, ba't yung ibang bansa, ang Vietnam nga ngayon pa lang may namatayan yata, 1, 2 eh. Yung ibang bansa sa Europa, ang Israel, tapos na yung kanilang paglaban sa pandemic, panlaban naman sa talagang kaaway ang nangyayari.
ang daming gusto magpabaksak sa Israel. Wala tayong kakampihan dyan. Di naman tayo po naghahanap ng gera. Kung gera lang hahanapin natin ano ba yung gera ng Pinoy at saka ng China sa West Philippine Sea? Hindi ba yung mga gustong magkagera hinahamon si Duterte, gerahin mo yung in-check, yung China. Inagaway ka ang ating Kalayaan Reef, yung Spratly, yung San Felipe, kung ano-ano. Ano ang gusto niyang gawin ni Duterte? Puntahan ng jet ski ang Spratly. Kamukha ng sinasabi, nagkonkay ka ng kampanya, dadalin mo yung Philippine flag sa Spratly. Mag-jet ski. Laking kaistupiduhan naman nung mga kritikong yun. Kahit nga yung jet ski na magaling mag-jet ski, never mong papupuntahin sa ganong 100. Gano'n ka lang. Hindi uubra yung kargang gasolina. Wala naman pong gasoline station sa gitna ng dagat. Hyperbole lang yun Salita ng nangangampanya. Diyos, dahil naknantarang. Ewan natin. So, yung pong 4,000 nurses na umuwi sa Pilipinas, yan po ang kunin, dito sa Pilipinas. Yan ang kunin nyo, Department of Health. Hindi na dapat kay Duterte pa yan. Sabi nyo, Mr. President, 4,000 po yung nandun Ano po ba gagawin namin? Kukut nga ako si Duterte, kukutusan ko na umuwi. Di kunin nyo. Ano ba dahilan tayo yung kunin yan pasusulweldohin, dami naman yung binubulsang pera ng bayan. Di ba? Kung ilagay nyo yan sa mga nurses, nakatulong pa yan. Nako, may daming, maraming kabobohang nangyayari dyan Pandemic na pandemic, hindi gumagana utak. Ang pinagagana yung pambili yung kikitain sa pambili ng ano ba yun? Ng vaccine. Sustadjeni ka, anak ng dragon. Well, dahil po sa kapabayaang ginawa ng kapitan ng barangay, Barangay 171 sa Caloocan City, pinabayaang buksan yung gubat sa Ciudad Resort sa Caloocan na mayroong 300 nag-swimming. Saka nakakita hindi daw alam nung kapitan. Eto, balitang yan. Barangay Chief ng Caloocan Resort, in-order ng suspendihin, arestuhin pat ikulong. Ano nangyari sa iyo ngayon? Department of the Local Government ordered the arrest of Barangay 171 Chairman Romeo Rivera, who has jurisdiction over the gubat sa Ciudad Resort in Caloocan City. Ano ba yan, DJ? Caloocan nagiging kalokohan? Which violated public health safety protocols last weekend. Our order, the directive is jail him. He was ordered to be arrested. The ILG Undersecretary for Operations, Pimaco Densing III, said in an interview with the chief last night. Densing said Rivera will be preventively suspended and charged for violating Republic Act 11332 or the mandatory reporting of notifiable diseases and health events of Public Health Concern Act and Article 208 of the Revised Penal Code for dereliction of duty. Rivera denied he neglected his duties but admitted that he was out of the city for a Mother's Day Mass with family in Bulacan. Na yun, nung Mother's Day pala. May 9. Mother's Day yun Aba? Lockdown nga Lockdown Birang mag-lockdown, magsuswimming. Umalis siya sa city niya. Paul yun. Paul na Paul yun. Kung si DJ Ricky ang Duterte boy ngayon, baka pabitay ka pa pero yung lockdown, nilayasaw mo city mo, baka nalagyan niya, DJ, Biro ang laki-laki nung syudad yung gubat sa syudad. Ang lagay ba
Paano ka nangyari? Hindi ganun ang tanong. Magkano nangyari? Yun ang tanong dun. So, ba't hindi alam ng kapitan? Kapitan na nagbibigay ng permit yan. Wala kay kapitan. Nasaan? Nagsimba sa Bulacan. Well, sabi nga, hindi daw alam ng kapitan. Umalis Sabi ni Dancing, barangays are so small that the barangay captain and their officials cannot make an excuse that they do not know what is happening in their barangay. Tumpak ka dyan, Dancing. Ayan. Paano hindi malalaman pag tumingin ka sa kaliwa? Ayun na nga, umiinom, hulihin. Huli siya. Tumingin sa kanan. Ayun na ikaw, nagsuswimming, bukas yung gubat. Nasaan? Nasaan yung resort? Hindi ko makita Bakit May nakatapal sa mata ko, 10,000. Naku, patay ang buhay natin yan. Meanwhile, the Philippine National Police Chief Guillermo Elishar, ay bago ito, reminded police commanders to closely supervise their respective areas of responsibility following the relief of Caloocan Police Community Precinct 9 Commander Major Harold Aaron Melgar. Yun, pati yung police chief tinanggal. Ayan, lahat sila sibak. Dapat lang yun, 300 ngayon. Ito po ang problema. Contact tracing. May pinapipirma sila kung sino yung nandun. Nung apat lang yung tumama. 300 yun sa mo hahanapin yun. Isuswab test mo yan lahat. Wala, mali-mali nilagay na address at saka ang telephone number. Yung telephone number mo, isa lang ang palitan mong number doon, di mo na makokontak yun. Hindi po ba? Ayun ang nangyari ngayon. Ang laking sablay ang ginawa nung may-ari nung resort at nung kapitan ng barangay, pati yung chief of police. Paano kaya nangyari yun? Magkakano kaya nang natanggap nung mga yun? Yeah. Kaya galit na galit itong si Mayor, kaibigan ko si Oscar Malapitan. Yan ang mayor ngayon ng Caloocan. Mga naging kaibigan ko yun, sila Ray Malonzo, yung artista, naging mayor yan. Itong si Oka Malapitan, yan ang malakas hanggang ngayon, mahirap talunin. Well, Caloocan Mayor Oscar Malapitan said the owner of the gubat ng Ciudad Resort will also face charges. Ayan, siyempre, dapat yun ang gumastos sa contact tracing di ba? Yung hahanapin mo lahat yung mahigit 200 yung nakatakbo yata. Hindi malamang saan nakatira. Boundary kasi yan ng Bulacan at saka ng Caloocan. Malaki yung syudad na sa gubat na yun Magandang lugar yun. Nako, biruin mo. Ayan na nangyari sa inyo, Kapitan. Yun ang ating sinasabi, sasabihin mo, hindi mo alam nangyayari. Lang kahit maliit na huweting, nalalaman mo kung sinong financier, kung saan binobola. Tapos sabihin mo 300 mahigit yung nag-swimming, hindi mo laam. Ano naman ka, anak ng dragon naman. Hindi ka makakalusot. Anyways, balitang sport naman tayo. Eto, natanggal na po ang Toronto Raptors sa kanilang paglaban para sa playoff. Iyak po tayo with the North. Karni Norte na lang po tayo ngayon. Well, the Golden State Warriors tightened their hold on the 8th spot of the Western Conference standings after out-battling the Phoenix Suns 122-116 at the Chase Center in San Francisco last night. Yes, capping off back-to-back games against the top two teams in the West. The Warriors took their 37th win in the season and keep themselves ahead of the Memphis Grizzlies, who also beat Dallas. Ayan. Nanonood ako kagabi ng no? Pati yung Los Angeles Lakers saka New York, nako, inabot na ng madaling araw. Nag-overtime pa, buti, nanalo yung Lakers. Isa. Ito yun. Elsewhere, the Los Angeles Lakers keep their hopes of climbing out of the play-in tournament alive after outlasting New York City in overtime. New York Knicks, 101-99. Kita nyo, dalawa lang. Abate. Well, hindi pa po naglalaro si James, pero sa next week, baka maglaro na yan. Ngayon po kasi iba ang kalakaran sa NBA dahil 72 games lang po ito, hindi na po 82.
from 8 teams po sa West, 8 teams sa East ang papasok sa playoff. Pero nilagyan ng magandang bordado nga ng NBA. From number 7 to number 10, 7, 8, 9, 10. 4 na team sa West, 4 na team sa East. Yung 4 na team na po yan, from 7 to 10, maglalaban-laban yan para ma-determine kung sino ang lalagay sa number 7 at saka number 8. Sapagkat 8 team lang po. Binigyan ng chance yung number 9 and 10. Kung talunin nila yung 7 and 8, hindi sila ang papasok. Ang Toronto po, number 12 kaya natanggal na. I'm sorry sa ating mga katropang Toronto Warriors, ika nga natin. We the North. Yun, ang problema we the North, Carni Norte. Ayun ang inulam ko nito. Natalo Talagang natanggalan po tayo kasi ang dami-dami mga pumapasok na bagong mga player. Magagaling naman. The problem is yung bang cohesion, teamwork. Yung paano nagtititigan lang umi-score at nagdidepensa. Ayan. So, malapit na pong pumasok tayo sa playoff. May 20 yata, umpisa na yan. Or basta ngayong third week. Pero muna, yung tigapat na team, rumble yan. Kasi yun ang papasok sa 7-8. Ayan. Well, sa showbiz, showbiz with still 5 minutes left, Tom Cruise isinoli ang Golden Globe Awards niya. Uy, bakit? Ibinalik ni Hollywood actor Tom Cruise ang napanalunan niyang Golden Globe Awards bilang pakikiisa sa protesta ng marami sa hindi magandang pagpapatakbo ng Hollywood Foreign Press Association or HFPA. Nanalo si Tom Cruise ng 2 Best Actor sa Golden Globe Awards for Jerry Maguire noong 1977 at Born on the 4th of July. Aba, sa Pilipinas pa sinuting yata iba rin Born of the 4th of July, di ba? Direct, no? Noong 1990. At isang Best Supporting Actor. Uy, ang dami pala nakuha ni Kwan. Best Supporting Actor for the movie Magnolia in 2000. Nasa gitna ngayon ng kontrobersya ang HFPA dahil sa isyong lack of diversity. Specifically, no black member. Bawal yan. And ethical questions related to financial benefits to some of its 87 members na isiniwalat ng Los Angeles Times last February. Dahil sa nasabing kontrobersya, umatras na ang NBC na i-broadcast ang awards night sa 2022. Ayan. Magsali na kasi kayo ng mga black entertainment writers. Ayan, kaya nagalit si Oprah. Ayan. Bukod kay Tom, may nakiis na rin si Scarlett Johansson, na nag-issue ng statement for the entertainment community to take a step back from participating in events sponsored by HFPA. May mga Pilipinong kasali po rito kasama, member. Pero yung black, wala, no? Tapos kayo. Kilala nyo ba si Dave Bautista? Ayan, yun ang Dave Bautista ng WWE. Pilipino po yan, 6'5" ang height niyan. Ngayon, may bago na naman siyang movie. Siya, Zack Snyder. Zack Snyder. Filipino and former wrestler. Army of the Dead. Nako, zombies. Ang kalaban niya rito. Ayan. Yan po ang bagong pelikula ng ating kababayang si Dave Bautista. Army of the Dead premieres on Netflix on May 2021. Ayan. Meron akong Netflix. Hahanapin ko yan. Dave Bautista, Pilipino po yan. Well, maraming salamat po sa patuloy niyong pagsubaybay at nagbalik pong muli ang Tom's Radio Toronto. Salamat po sa inyong mga prayers. Huwag kayong mag-alala. Hindi po kami lalayas dito. Lalo kami ni Director Ricky Kitay. Ayan, with Josie all around. Hanggang bukas pong muli, alas 12, babalik po kami. At hanggang sa hapon naman,
Ito ba inyong kaibigan mo on the phone, and in behalf of our producer Cecil Araneta, magpagaling ka, Tita Cez, I know you're watching right now. Jocelyn Zla, and of course, Tito Ed. Tito Ed, pagaling ka. Sagot ko na yung programa natin sa linggo. Ha? Usapang Barbero. And of course, with DJ Ricky Q, ito po inyong kaibigan mo on the phone. Maraming salamat po. Magandang hapon sa inyong lahat. Are you an international student who has recently graduated from a Canadian post-secondary school? If you have graduated from a designated learning institution, you could be eligible to apply for permanent residency under the new pathway set out by Immigration, Refugees, and Citizenship Canada. Contact Genesis Immigration Consulting